Sarap. Tumawag si Tami guys, and then natawa ako kasi sabi pa niya, marami daw mga celebrity ngayon doon, marami daw malalaking star. And then, dito tayo sa bahay, and wala akong rice pala, nakalimutan kong magluto ng rice. Dapat ngayon, niluluto ko na yun eh. Meron akong turkey galing sa freezer, di ba? Nakita, I don't know kung na-vlog ko yan, basta kay yung turkey na dinidefrost ko dalawa. So, kailangan ko siyang lutuin sa oven para sa aso. Magprito tayo ng lumpia ulit kasi isa ito sa mga talagang hinihintay ng aking charot. Nag-defrost ko na naman ito guys kasi gutom si Inday Marian at lumpia is the key. So yun, magluto tayo ng lumpia. Nagluto ako ng rice kasi kagabi pala nakalimutan kong magluto ng rice. Ala, paano ako magluto na hindi ko ininit? So kaya, yun, nag-text ako kay Tami ngayon din, hindi siya nag-response. I think he is very busy, guys. Grabe talaga yung trabaho ni Mister. Uuwi naman yung mamayang gabi. Ang problema yun kasi mamayang gabi wala siyang tulog for ilang araw na, di ba? Wala masyadong tulog. Kagabi wala talaga yung tulog, guys. Na tayo sa ating lumpia, guys. Ito na yung ating lumpia. Ito, I'm going to throw this out. Ang bihon na matagal na. Tapo natin yan. Ito yung problema ko guys. Hindi ko makita yung mga binibili ko. Sa sobrang dami na. Hindi ko na makita-kita. Let's see kung bago ba ito be. Is this new? Or expired na? Yes, it's expired guys. 2022 pa siya guys. Naumsa naman tao ng expired naman na itapo na yan. Itong turkey guys, matagal-tagal na po ito pala sa sa refrigerator natin. Muntikan ko na nakalimutan kasi kapag mag-defrost po kayo ng karne galing sa freezer, ilagay sa refrigerator mga 3 to 5 days lang dapat. At ito I think 5 days na ito or 4 days, hindi ko alam. At alam niyo naman maliit po ito na karne, so kailangan talaga siyang lutuin agad bago masira kasi mababaho po atong refrigerator sa baba kung nakalimutan ko to. At tapos na yung ating chicken, turkey pala. So magtatayo. Ito yung turkey, masasabi mo talaga na turkey siya guys. Yung hindi siya yung parang picky na turkey. Kasi parang siyang string ba? Yung parang meat talaga. Kasi yung iba hindi talaga siya parang ano guys, picky ang tingin ko sa kanila. Ito siya, turkey talaga siya. Kasi malalaman mo man talaga yung karne at saka yung hindi karne. Babango siya ha. Hindi ko alam kung anong lasa nito. Nilagyan ko ng konting salt para naman masaya yung mga alaga ko. Yan. Matagal na ito sa freezer. And kapag maka-freeze talaga siya, hindi talaga siya masisira. Basta, yan. Basta nasa freezer. Tumawag si Tami guys. And then natawa ako kasi sabi pa niya, marami daw mga celebrity ngayon doon. Marami daw malalaking star. And then, meron nag-hire daw yung production ng ang production nag-hire ng, anong hinire ng production ha? Yung taga, stream. Mag-stream sa kanila. Kasi meron nilang mga question and answer, yung mga ganyan ba. So, nag-hire ang production ng mag-stream online para ipakita sa social media. So, ngayon guys, kaya nag-hire. Ang hinire guys, walang alam. Ang hinire nila, walang alam. So, sabi pa ng na-hire ng production ng company. Sabi pa, oh, I need some audio and that's dalalala. I need dalalala. They need audio daw para sa kanilang mobile to connect all the shit, whatever. Yung ganun. Sabi pa ni Tami, audio for what? Audio para sa stream, para marinig na panood online. Makita nila yung movie. Ay, si Tami. Sabi pa ni Tami, no, you're not allowed. Sabi ni Tami, no, you're not allowed. Sabi na, why? They hire me to streaming ba? So, sabi pa ni Tami, no, you're not allowed. Call somebody, call the production, and then ask kung okay ba, kasi you will be in prison. Sabi ni Tami, ma-prison juga. Kay ano man yan, bootlegging ba? Kasi kahit hinire ka, bootlegging yun, hindi yan, illegal yun, ganun. So, na siya, sabi pa, sige, I will call the walang mga alam talaga. Sabi pa, sige, I will call the production, kung sino yung tumawag, tumawag na. Sabi pa, natakot siya ba? Natakot yung sabi ni Tami, you will be in prison kung gagawin mo yan, but I'm not giving you any authority to do the bootlegging. Basta kay wala akong pakialam sa'yo, tawagan mo yung kasi madamay mas dami guys. So ngayon, tinawagan niya guys, yung nag-hire sa kanya, sabi pa, you only stream the question and answer sa mga celebrity. Hindi yung movie dong. Naloka, sabi pa ni Tami. This generation daw. This generation is not really thinking right.
Damay pa. Dadamay ang mga bagong henerasyon. Anyway. Here. Where's Lucky Look? Misty, come. Turkey look. Look, oh. Maganda man siya guys. Na turkey talaga siya guys. Ah. Totoong turkey. Baby turkey po yan kasi ang totoong turkey. Sobrang laki. And this is boneless. So, ginano nila, kinuha yung bone and then roll nila. Yung buong karne. So, meron tayong prime rib. Ito yung nilabas natin sa freezer. So, ngayon, defrost na siya. For, I think, 5 or 6 days. Yes. Sobrang tagal na to guys sa freezer guys. And, naka-sealed po siya. As in, sealed po siya. So, tignan natin kung freezer burn ba siya ha. Kasi marami pong nagsasabi na kapag matagal na sa freezer, and ang karne is magka-preserve burn. Totoo naman talaga yan kapag hindi mo na-preserve ng maayos. Okay? So, ito po yung sinasabi ninyo na delikado po ang mga karne na matagal na sa freezer kasi nakakasira daw. No, hindi yan totoo. And then, ang mga karne daw is magpa-freezer burn. Ito, ipakita ko sa inyo ha. Hindi po siya freezer burn. Ang kulay po niya is perfect. Yun siya. Perfect ang kulay niya guys. And yun. At ito po siya. Maraming taba-taba which is really good kasi yan po ang bigay ng ano po sa ating karne. So, ang gagawin ko is ilagay ko siya dito. So, ang gagawin natin is kunan natin siya ng moist. Kunan natin siya ng ganyan no. Kasi meron po siyang mga tubig-tubig. Basta, kapag mag-preserve kayo, maglagay kayo sa freezer, dapat po ang inyong karne is talagang maayos ang pag-preserve as in naka-sealed vacuum po siya. Ang gagawin ko, ang season ko dito is mustard. Yun ang ating binder, no? Itong garlic powder. Yes, dapat marami kasi guys, marami po, makapal-kapal po ito, no? So, marami. So, next is salt, which is damihan ang salt. Makapal siya guys ba? Next is, simple ang seasoning guys, simple lang talaga. Depende na yan sa inyo kung anong klaseng binder yung ilalagay ninyo, no? Oil, ang iba maglagay lang sila ng oil para didikit yung mga seasoning nila. Or salt and pepper direct. Ako naman is, mustard kasi masarap ang mustard, guys. Grabe. So, next, i-flip natin ang ating karne kasi tapos na dito sa ilalim. So, i-flip natin. Ito siya, oh, yung sa kabila. Ito siya, guys, ha. Akala ko hindi po ito 3 years kasi akala ko mga nasa 1 or 2 years. Akala ko last year lang namin ito binili. At yun na nga, no. So, nakalimutan namin ito kaya na umabot siya ng 3 years. Pero yung karne, sa totoo lang, hindi siya freezer burn, hindi siya yung sira. Okay talaga siya. Pero ang hindi ko talaga alam nito is yung taste. Kasi iba talaga ang taste sa Frisco at saka sa 3 years na sa freezer. So, let's see guys, kung pagkatapos nito, kung anong maramdaman ko, kung anong okay ba sa akin, ganun. Kasi may pagkapiki din ako. Siya guys, oh. Sulod na to, no? Ipasok. Yan, simple lang ipasok. Yan. Basta hindi lang siya magsangya dito sa loyo. So, i-plug natin, isaksak natin para maaga po itong maluto. 2 hours po ito. 2 hours. Pabayaan lang natin siya dyan guys na magtuyok-tuyok for 2 hours. So, ito na yung karne guys. After, ng oras? Almost 1.5 hour na siya. Ito guys, oh. Kita niyo? Diba? Maitim siya tignan sa camera. Pero, in real life, the best. Hindi ko alam kung bakit sunog siya palagi tingnan sa camera. But, that's the reality, guys. Yan siya. So, pabayaan natin siya dito, mga darling, no? So, ang gagawin ko para naman juicy and nice, pabayaan natin siya dyan, kavera natin. So, dahil mahaba na itong ating video, guys, so, tingnan natin ito sa next video kung okay ba siya para sa akin. Kasi nga, alam nyo na, may pagkapiki ako. So, ang mangyari dito is talagang tikman-tikman ko siya. Kung okay ba yung lasa, kung mayroon bang nagbago sa karne, kung matagal na. So, ito siya, as in, masisi ko talaga si Tami dahil po, siya, mahilig mabili. And then, marami kaming ulam dito, guys. So, kaya, of course, itong si Tami, always,
preserve the i-reserve daw yan kapag merong bisita, mga kapamilya niya, mga kapatid. And then, yun, nakalimutan, umabot ng 3 years. Nasa pinakailalim ng freezer. So, kaya yun, buti nakita ko. So, tikman natin ito later on. So, balik kayo dito guys. Tignan natin kung ano bang lasa talaga nito. Sabihin ko sa inyo, totoo eh. Atin na itong i-cut guys, no? Tignan natin kung okay ba siya, luto ba siya, ganun. So, ang gagawin ko is ganito po ako mag-cut. Wait. Kunin natin yung buto. May mga buto pa talaga dito na side, oh. Look. So, ito yung bone. May pagka-pink pa siya, di ba? Which is, kung sa ibang tao, masarap yan. Pero sa akin, no, yan. Sa tingin ko, itong pagkaluto ko ngayon is ito yung perfect na luto para sa kanila. Okay, para sa kanila. Ito yung perfect. Kung andito yung si Tami, sobrang sayang taong yun. Okay. Sobrang hindi sharp ang aking knife da. Look, oh. Pink-pink pa ang agi, guys, oh. Paano ako makakain ito? Diba, oh? Sabihin ko po sa inyo, kapag ang karne niluluto ninyo na ganito, and then purple pa siya, hindi siya ganito siya, color red, medium rare po ang tawag niyon, or well done, ganon, or rare. So, ganito guys, kapag ganitong luto, and then makikita ninyo purpley pa siya, may pagka talagang kanang unod-unod, yun siya bangawa na luto, purple. Yun siya kailangang lutuin kasi talagang mahilaw pa yun. Pero kapag mga ganitong klaseng luto, ganito siya, okay po ito guys. Hindi po, guys, hindi po siya sira, hindi po siya freezer burn, hindi po siya, perfect po siya. At yes, perfect siya, guys. Luto po siya, eh. Alam ko, ang ibang tao concern sa mga ganito, pero sabihin ko po sa inyo, okay po siya, guys, to kapag talagang secured yung pagka-preserve. Hindi po siya yung preserve na preserve ka lang dyan, and then, kasi ang tindahan din, pre-preserve nila, yung parang, maganda yung pagka-sealed nila ba? Yung tindahan na binilhan ni Tami nito. So, kaya sealed na sealed siya. Diba? Sobrang tender. Oy! Sobrang lami. Yun. So, dito, mga fats, kalamian niyo, lamian niyo, Yun. So, hindi ko alam kung alin yung kakainin ko. Kasi ayaw ko talagang kumain ng ganito, promise. Kayang magpink-pink. Ayaw kong kainin. Sarap. Masarap siya, guys. Masarap ito, ano ba? Tawag nun? Sarap isubak yung mga adobong gulay. Sa gilid po ako kumuha guys kasi yun yung pong mga luto na. Sarap. So, ito na siya guys. Ito na yung ating na luto. Puro siya pink. And then, yun. Masarap yan pang salad. Ay, salad, ganon. Si Tami andito. Pag andito yun si Tami, for sure, sarap na sarap yun ito. Ako naman, lulutuin ko to kasi hindi ko kayang kainin yan. Ganyan. So, kapag kakain po ako nito guys, i-ano ko siya, i-fry. You know, alam nyo na. Ayaw ko yung mga ganyan.